Hello! Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa ang hatuo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Sa ngalan sa aming Provincial Director, Police Colonel Galbert Guerrero, kami ang inyo, mga maambo nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kagako naman si Police Lieutenant Maria UMITEN. Thank God it's Monday! Yes. Ay naman kita sa unang adlaw sa simana, Agosto 9, 2021. Amon pagkadalan sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Yes, I do believe malipayon kayo ng atong mga Ilonggos here and abroad tungod nga ang probinsya sa Iloilo downgrade ang quarantine classifications ara na kita subong sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine. This will be until August 15 and we are hoping nga as the days goes on mag-lower ang number sa mga COVID positive kag ma-improve ang aton nga mapakigbatok sa COVID-19 para magabalik na kita naman sa GCQ. GCQ, no? We are looking forward nga everything will be normal. Ang wala isang mga restrictions sa aton nga mga kalanan, wala na restrictions sa aton nga mga pagbiyahe across borders. Pero sa aton mga kauturan diri sa probinsya sa Iloilo kag sa ibang mga probinsya sa Western Visayas nga mag-travel pa kadto sa syudad sa capital city sa Iloilo City naton, please be guided nga ang Iloilo City is still under ECQ. So happy morning na kay Ma'am Rose Blaser. Good morning, good morning. Siyempre ang aton nga technical staff kay Patrol Woman. How dyan? How dyan? Of course kay Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa, ang aton nga social media handler of Goodman sa kay NUP Sander John Joseph. Good morning, good morning. Kay Casey Vargas. Casey Vargas. Good morning, Ma'am and Sir. The Lord keep you and bless you always. Good morning po. Thank you. Kaya sa ato nga 43 ka mga police stations, kadua ka mobile force companies. Good morning, good morning, good morning man. Kakalipay kita because hindi lamang taga ang police unit diri sa Iloilo province ang nagatangkilik, no? Ang nagasunod sa sinyang programa Mapingping. We're also being followed by our colleagues in Negros Occidental, Bacolod City, Calibo, Capiz, Aklan, Guimaras, Iloilo City. Of course, ada ang atong maukod nga nga supporter sa Iloilo City Police Station 3, si Police PSMS Renal Care. Siyempre yung maabot na rin tayo sa iba't ibang region, siyempre sa tulong ng ating butihing Police Brigadier General Harris Pama. Yes. Good morning manggaling kay Sir Balano po. Very good. Sir Julius Balano. Si Sir Julius. Kasi, Sir, sa nag-quarantine kita before, isa na siya sa mga mentor natin, nagagay kung ano ang mga obrahon. Sir, thank you so much. Kapi-kapi lang na, sir, amon lang ang balita, okay? And of course, si Police Colonel Noel Dumalag, no? Dira sa sa Layason, sa SALG, no? Thank you so much for watching sa Kape Kag Balita. Mga Ilonggo, abing nga mga opisyal natin na nasa sa Camp Krami, kag di feel at home gidya mapingping nga makapamati sa ating mga balita. Kung ano mula ang progress sa Peace and Order Campaign diri sa probinsya sa Iloilo, no? Kag excited man sila mabalaan kung ano pa gid ang iba nga pwede mo-offer sa inyong mga Ilonggo. Good morning man kay Ma'am Mary Sonia Manyares, kay syempre sa atong mga Chose Boys, kag si Tatay Joe Totanis, kag kay Sir Chris Totanis, tanan from Cagbang Uton. Thank you so much for listening. Siyempre kay Ma'am Joy, kay Ma'am Jenny O. Jenny O. Joy tuloy. Ma'am Jenny O, of course ang aton nga sponsor sa aton nga kape ang PIDM yung Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. So thank you so much for keeping the ang pag-deliver sa native ng coffee diri sa aton nga programa Kape Kag Balita. At sa subong, we are also shout out naman si Ma'am Cyber Patriarch na Limoko, ang Chief Clerk sa Pinkad. Nagpadala sa aton sa mainit-init pa. Oo nga, kanami no. Sari-sari may ni siya nilugaw, may ara siya sang ubihalaya, may kasaba, ano ba yan, hindi? Mahablangka. So gina-promote namon not because hindi siya free. We bought it, pero ang atong diri nga
promote is that the initiative pala, si Mama Lim Hoko, si Ma'am Saiga Lim Hoko is the chief clerk sa mga Pikado. But na-notice nyo, aside from being a police officer, she finds time nga ma-live a passion for entrepreneurship, no? So, jutay lang, ulay lang sa opisina, pwede ka gid ka-survive sa sinyang pandemya. Kaya sa subong mo, jutay lang, ang investment mo, effort mo, talent mo, pagtapos makakalasan mo nga mga sululan doon lamang pwede man deliver, no? Pwede na ma-pick up sa inyong mga tupad balay if you want to earn extra in this type of pandemic. Kada mo yan sa nag-close ng mga businesses sa mga big malls, no? Subong, I think it's the time for small businesses to flourish because nga lapit balay lang, pwede lang walk in, makapanaw o lakat-lakatan mo lang, you can pick up your orders, and I think this is the opportunity. Kasi sa subong na notice ko pingping ang mga pumuluyo, they are fond of pagkaon. Yes, oo. Pag hindi na wala namang problema sa marketing, kaya may online na kita, may data ka lang, i-post mo lang, pa-reserve na, or ano, pwedeng-pwede din. Good morning kay classmate ko Police Lieutenant Lacrete, kay Sir Dossi Trenta, kay, syempre na kay Nano, si Ma'am Rose Blaser, syempre kapamati mo din si PSMS classmate ko na Barato, iya sa Parmo family sa IPPO, si Sir Harold Saban Mundihan, NIM, NLMPS PCR, hindi siya. NLMPS New Lucena. New Lucena. New Lucena Municipal Station sa John Yanson Diaz, kay ang Angel DC Takuyan Jr., kag kay Ma'am Yan. Alright, thank you so much for listening. So sa atong mga advisories, ang na-pull-com examination gali sa atong mga young professionals, and of course sa mga in-service personnel naton, postpone pa ang examination. Wala pa isang fixed nga designate ang National Police Commission Region 6 regarding sa sining entrance and professional or promotional examinations. So, take the opportunity nga mag-review lang anay para who knows, this extension sa examinations will be your way to top the board or to part the examination. Kaga ang ating gali, no? Ang ating mga pumuluyo, please be careful. Grabe intermittent ang ulan. Diri sa atong nga area sa Santa Barbara and close to the city, medyo nag-aulan. So medyo na-notice na ako na may nagreklamo mga pingping. Nga sa mga central parts ang probinsya, medyo nagabagtik ang lupa. No? So pakamuyo lang nga dalon mo na sa inyo ang iba nga ulan para sa inyong mga kaulungan. Pero sa mga areas ako sa di may frequent ang ulan, please be careful kamo kay ang ulan dulot sa jutay nga pagbaha sa inyong area, it may cause leptopyrosis kag dengue, no? So dengue has been proven as deadly kani halong-halong kita sa mga kabataan dira. Lihog manako kita sa mga way to drive away ang mga mosquito, but before driving the mosquito we have to kill or we have to stop them from growing sa mga stagnant water. So check niyo dira kasi may mga ang bubong ninyo bala may mga sa gilong nyo ang mga dahon-dahon sa gilong nyo kwaon nyo nang daan kaya muna sila ang pwede istaran sa mga kiti-kiti, mga guma, mga plastic bottles. Balang katungod tingulan na inang mga nagakaya balang mga plastic na or glass man tayo ipakulob nyo na siya kwaan nyo sa tubig. Kaya pilala na kadlaw, ang kiti-kiti amo man sa mga flower vases. The same man na. Kaya bisa sa mga plants like ang saging, kung dilag ko ng saging, usually ba may makuha na siya makaka-capture sa water. So I think you have to locate in ang mga areas na kung sa diin may gakabit na tubig, kagadra posible mag-itlog ang mga kitikit, ang mga lamok kainin, nga magatugas ang dengue nga sakit na naman. Naga-hands off na ang mga hospital sa syudad sa Iloilo kag even sa atong mga district hospitals. Ganit mas importante siguro nga we have to be very careful ngayon kita pagmasakit, and isa dira is keep the healthy lifestyle sa mga kabataan. Hindi ka mohagad pula sa gadget ninyo. You have the whole day to check your YouTube, your TikTok and everything, but in the evening please sleep well. Ang mga doktor sa atong kahambal diyan ang 8 hours na pagtulog is a big help to boost our immune system. And of course ang magkaon sa mga sa mga healthy foods, no? Gulay prutas. Hindi kinalagyan magbakal isang mahalahalong yung mga prutas. Na kay syempre naganipid kita, di ba? Saging lang bala instead of tinapay na ang inyong pamahawon, nilaga ang saging. Sweet potato or kamote, mga balinghoy.
ang actually sa saging plan mo ka na way to to make it varied bala. Pwede ka mo kalupa, lupak ng saging sa kanamit. Pagtapos pwede mo man tanukon, pwede mo man nga kumbuon. Ang damo-damo yeah, there are so many. Pwede man nga indulsihon. I have tasted it, indulsi mamang kanamit. Kagi na nakita ko na sir, ginobra ko nga banana peel. Ang mga anak ko nag-request na siya, Mami, try kami banana peel. Pinablang ginobra ko instead of beef or chicken patty. Amo na siya ginobra ko, ginag-blender ko na siya, butangan na itlog, breadcrumbs, namin na siya i-form lang puti, amo na siya gipalaman mo sa tinapay. Banana peel party na siya. Check nyo ang YouTube ni Pingping. I am Pingping. Dira may mga demonstration sa mga food dira and it would be a big help. Naligan na kita akong ibong na demonstration kung paano maghimo sa kasama cake. Ikaw? Ay, natag lang to actually sa mga balay na ako. Sige ko kanugan anak ko brown tabla kasama cake. So, last year, may post ako nga pag-ubra ko sa kasama cake. Ano man to siya, inspired man to sa iba na nga YouTuber. Amo to siya ang pinakabarato lang away. Pag simple nga brown si banana. Mga kamuti paste, no? Very easy siya. You can devise or you can formulate your own recipe para sa inyong personal nga pagkaon, pero kung may extra, pwede nyo ginugusyuhan. Yes. Daw nag-start na You prepare your own food and then picturean mo and then give a little testimony about the food and then people may order no if they like it. Kay damo masubong sa ating mga kauturan nga willing dia mag-support sa sining mga enterprise instead na maghatag ka lang para sa tatawag nga limos. Why don't you di ba mga limos, mga dole out, why don't you support ina mga tao nga nagapakita sa tawag nga resourcefulness and innovativeness to survive ining challenges nga dulong sa ato nga tungkol sa sining pandemya ay nga man gina-mention na mo sa inyo nga negosyo no nga hindi ba lang na kung na-remember nyo last week nag-start na distribute sining natawag nato nga AX. Very small amount lang siya pero madali matabo na nga bulig ina lalo na sa mga pigado naton kasi ina siya pwede nyo gani mapalago. Yes. No amo to gani through our innovation tong initiative nga mention namon kagi na pagluto-luto nyo na pwede nyo gulo baligya na pwede gid di ba? Gusto gali naman pasalamatan may ara na kami nga 19,000 plus na mga followers. So thank you so much sa inyong support. Please man, invite you man i-share ang aton nga Facebook page, official Facebook page ang aton Iloilo Police Provincial Office. Sa ato ba viewers dire sa Kape Kag Balita, if you find this program informative kag medyo makabulig sa ating mga pumuloyo, please don't hesitate to invite your friends or to share this to your families, especially sa mga close na family lang, kay kung sila makabati sila, kagabasik may makuha sila ng jutang information sa sininga programa, it would probably a big help man sa ila, especially this type of pandemic. Damo kita sa information, kag mga advisories na nagdala dire, mga jutang mga tip, no? Small things, but probably could give a big impact sa ila mga pangaboy. So don't hesitate to share, like and share ang ato niya Iloilo Police Provincial Office official Facebook page. Yeah. Kung may gusto may paabot, i-DM nyo lang kami, private message nyo kami. So pamati sa mga taga Iloilo City, according kay PSMS, Joseph Daniel Kerante, good morning sa aton nga mga hatduo sa IPPO. Ang banya kay Sir Francis Lindero, kay Ma'am Lieutenant Maria UMITEN, kag sa tanan nga Ilonggo Caps. Let us stay safe paghihapon, guys. Wear properly your face mask and face shield. And if possible, stay at home lang kita kung wala man lang importante nga lakat. Friendly reminder from your ICPS family. God bless everyone. Thank you so much, classmate. Yes, mga border control subong sa Iloilo City kanina pagpakataon diri Mamping, medyo nagagutok na, no? Medyo may mga traffic. So, isa pa rin dala sa atin nga siguro reminder is sa sining mga situation pala biyan sa imong control, please keep your mental health good siya. So dapat pasensyoso ay otherwise it will cause you stress, maganubo inyong immune system kag basi makabinaisay pa na kamo sa checkpoint natin. So, be prepared nga once you travel going to the city, these are possible nga mga scenarios nga ma-encounter ninyo. Ang paghuot dira sa mga border control checkpoints, ganit that our tip is that be prepared with your ID, show immediately, hindi na pagulat nga pamangkuton ka pa sa ating mga kapulisan dira because our police personnel manning this quarantine control checkpoint sa mga border natin are just implementing ang requirements ng ating local government unit. Kag si Mayor Jetrenias is working so hard para ma-ensure man niya ang Iloilo City makabalik na tayo sa
modified enhanced community quarantine para matagaan man chance open ang iba natin ka mga establishments. Kasubo, no? When you visit Iloilo City, Subong, nasubuan ka ko because damo sa mga non-essential nga mga establishment ang nag-close. And imagine if they are also renting the space and they have personnel. How many personnel do they have? Even the big malls are closing, mga butik dira. Ang iba parang mga no work, no pay. Yes, So ano na, no? Pikado na isa. Thousands of our brothers and sisters are losing their job, no, or at least temporarily. Pero you see the impact of this virus sa ating nga pagpangabuhi. Kani magbunilugay kita. Para sa ako siguro medyo masakit ang mag-sakripisyo for the 1 month kaya hindi ka kagalagaw, kaya hindi ka ka-interact with other people. But that 1 month, ladies and gentlemen, would be a big impact to contain ang spread sa COVID-19. Kaya eventually we will go back to our normal nga paginawi ng ating normal activities para ang ating mga kabataan, I do believe, are so excited to go back to school, to interact with their classmates. Ay hinaboy mga tingting na nag-interact sa online kaysa face-to-face para lain. May naganyan ba sana kung mami ma-start na ang klase na mga August 16. Okay, good morning kay Tessa Cielo Tupas Lizon, sa Kaintak Rizal. Pag kay Kuya Jerry, kay Tatay Kag Nanay, Mayo lang nakapagpamatic. Please, also don't forget to share our live. Kay syempre, ang aton man nga upod sa IPPO News Team, si Unica Iha, masubong, nag-serve siya as vaccinator. Watching ko na siya from CPU vaccination site. Halo-halo ka mo da, She. Regards nila sa iba natin mga kapulisan na nag-serve as vaccinator. Damo kita nagulong mga idol na nag-idolize o nag-admire sa aton halin sa health service. Hi sa inyo halo-halo. Thank you so much sa inyo pagsakripisyo para maservisyohan ang ating mga pumuluyong Ilonggo. She, ina mga nag-ambal mo ba ka nag-admire sa Kape Kag Balita ng hot duo? Please bring them here sometime, makakapi-kapi man kita kagaw. Basi matrit naman sila sa mga manamit ng mga pagkaon sa atin yung mga Ilonggo Cups ng mga entrepreneurs. Yes, maybe this week or next week, ma-start na kita sa ating new venue. No? Siyempre, mang-invite na kita sa ating mga guests. Kita ako gusto let's wait for that. Yes. By the way, 30% pwede naka-go back ang ating mga churches. May mga... Pero sa Iloilo Province. Iloilo Province, may 30% capacity nga allowed sa mga religious services. Of course, maintain man dyan ang mga protocol nila. Dapat may mga scanner, may mga may alcohol, kaya social distancing. Ang sa mga wakes natin ang funerals, 5 days ang maximum, again, immediate family lang. Sa mga friends na willing man mag-sympathize sa mga nadulaan sa hinigugma, no? Pwede lang kamo siguro ka-sense ang inyong mga messages of comfort, condolences nyo dira pagi sa social media. If you want to support financially, you may send it to the courier, no? I think sa subong mo lamang piping na notice na ako because nga do bago lang interaction, kung pwede lang hindi ka kakadto sa makagawa sa bahay ninyo. I think ang online ng mga applications sa mag-translate sa kwarta, I think is a big help. So sa atong dara ng mga kabataan, mga millennials natin, tuluyin nyo inyong parents how to make use of these applications to make their transaction easier, no? Hindi sila makontaminate sa iba. Actually, ang magiging obras ang anak ko, sir, siya pa nagkatuluan ng paano ganin yung paano. Siya na. But of course, hindi nyo scam ang inyong mga ginikaya. Kahit tutuan nyo ka, nasa kabugali ka mga kabataan na nag-scam sa inyong mga kabataan. By the way, talking of scam, we received ang ating Facebook page, ating messenger, is receiving a lot of complaints regarding sa sining mga pipila natong mga kauturan nga nagapang scam sa pilaman ka mga pumuluyo sa ibang lugar. Please, if you do business, make it good. Hindi ka gamitin nyo ang inyong mga Facebook pages sa inyong mga business dira kay imo ya fake scam gali ya. Ay ano bala lang gamay nga kwarta nga kantidad dali lang na madula. Wala, there's no such easy money, ha? Kaya diri sa aton, Iloilo Province, damo-damo yan nagreklamo, diri damo sa mga pipila, diri ka mga individual nga naga pretend nga naga-conduct sa business. Just imagine, ano ba lang mga impressions sa iba ng mga kauturan natin sa ibang lugar if they're always victimized by people here in Iloilo Province, ha? Pero why man na ginapabayaan sa aton ng mga intel sa aton mga investigators dire sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel
Remy Alabaren kani Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo nga ilukit ining mga individuals nga ginareklamo sa pipila ka mga Filipinos in other parts of the country tungod sila na scam sa sining mga supposedly business no wala na deliver ng mga goods. Please lang kag sa hindi pagid pera sa amo sila nga aspeto sang pag-scam. Hindi ba lang sa aton nga mga Ilonggos kung kamo na nagapamati nagalantaw sa ining atong programa ang Kape Kag Balita. Please be aware kamo sining mga investment scam ha. Wala gina-legit sina kanugon. Amo na legit to, na may product. May product may ginapadala sa inyo. So don't be what do you call this attracted by easy money. Sometimes it's different pag yapon ang ginapamalasan. Yan. So, ma'am, I think excited na ating mga police station dira, ang ating mga pumuluyo man na ibaluan. Ano bala ang na-deliver, na-accomplish ng ating mga police station in partnership with the community, sa ating mga force multipliers, sa support groups, sa Nagligan Kamay Lalaw. Here are our accomplishments. Yes. Sa Anilaw MPS, congratulations kay kahapon. Ano na siya? Alas 4 sang hapon, nakadakop sang isa ka wanted person dito sa barangay Medina, Anilaw, Iloilo sa persona ni Paterno Plazo Jr. Desilyao alias Lupoy, ang 23 anyos ang edad, nga single ni siya nga taga barangay Medina, Anilaw, Iloilo. Sa sala ni siya nga crime of acts of lasciviousness. Kag may ni siya nga 36,000 nga bail recommended. Once again, congratulations dito sa ilang joint operation sa Anilaw sa pagpanguna ni Police Lieutenant Jersey A. Besas. Siyempre kaupo sa iyang deputy dira si Lieutenant Ryan Chris Inot, ang deputy sa Anilaw MPS. Siyempre congratulations pagid kaupod sini sa joint operation ang PHPT RPHU6 sa pagpanguna ni PSMS Samuel Abines. Under the direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Renante Reyes. Congratulations. Kaginsundan nila sa aton Santa Barbara MPS nga nakadakop man sa isa ka wanted person nga si Giovanni Hagudilla Ihalarda, 53 anyos ang edad, nga taga barangay Sibariwan, Dumaraw, Capiz, nga temporarily diri nag-istar sa barangay Kabugaw Sur, Santa Barbara, Iloilo. Sa sala nga attempted rape na. Under RPC, Revised Penal Code, Article 266A, or Special Protection, siya in relation, kay ang victim sini is minor for sure. Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation Act of 1992, or ang Republic Act 7610. May-ari ini siya nga 120,000 nga bail recommended. Once again, congratulations sa atong Anilaw MPS kag sa Santa Barbara MPS. Yes, in relation to that, kang naligat nga bulan, mapingping, ang kaso sa 7610, no, yung pag-abuso sa ating kabataan, naglabot sa 15 kabilog, kag ang pag-abuso man sa kababaihan, naglabot 16 kabilog, no, in just 1 month, no. Ganing nakasubot naton ini kay because it almost 1 case per 2 days. No, 1 case per 2 days ang abuso sa kabataan kag abuso sa kababaihan. Ang aton nga babae bakong project, isa ka mga tinutuyo diri is maprotektahan ang aton mga kababaihan upod ang ilang kabataan against sa mga pag-abuso no sa ila. Gani sa aton nga mga pumuluyo dira mangin aligmaton kita, we have to be aware of our rights, especially yung mga kababaihan naton, agod nga hindi man sila mangin biktima sa pag-abuso. Mahaba nato siguro iban diri ma'am is belated na report, but again it reflects that in 1 month 17 ka mga violation against the right of our children and women, another 16 sa mga kababayan na yung mga abuse cases ang na-record sa atong kapulisan. Kag last month, isa man ka-attended rape nga natabo dire sa probinsya sa Iloilo. Nga nagataas ini kag damo ang record sa for victimizing sining aton women and children kasi kabalo na sila sa ilang mga kinamatarong. Kasi ining aton nga 43 nga mga WCPD kaupod sa ilang mga assistant. So total of 66 pila 40 tama no? 43 times 2. So,
So, for the 86. Oh, 86. 86. Nga mga policewoman naton kaupo sa mga male counterpart nila, ano na siya, makusog man ang ilang info drive para ipabalo sa pamulo yung Ilonggo sining ilang mga kinamatarong. And of So, course, sorry na lang sa mga perpetrator na, no? Oh. Miara kita yalayi nga nagapangapin sining atong mga kabataan kag kababaihan. And I think siguro, ma'am, there's a need na gidya nga ang ating nga mga pumuluyo, especially ang mga kalalakihan, should be properly educated man, properly informed, so that they will be also aware ng ilagaling inabuhat na constitutes already the violation of the rights of these women. I think that's one thing that we have to revisit din. Sa ating WCPD, dira, why do we educate our men? Because in fairness to these people, they might be thinking that what they are doing, especially yung mga less educated na mga individuals, they might be thinking ang ilang na obra is normal parts ng in-expression bilang mga kalalakihan, without them knowing na it's already violating the rights of the women and their children. Now, I think we have to try natin i-shift ng ato nga campaign. We have to educate the men so that they will be aware that this particular act is not within the ambit of the law. That this particular act already violates the rights of children and women. Now, kaya kung ang babae lang, ma'am, aware of their rights, then they can always insist that this is our right. But what if ang gap is wala ganiya awareness ang mga lalaki? Tama. Pero I believe man, sir, dili pala sa FDS, panawag na ng family development session sa mga 4Ps na. For sure, sa una, sa WCPD pa lang ako kung gina-invite nila ako as speaker pag-abot sa mga paghatag sa lecture. FPS, sir, may ginatawag sila, may monthly FPS na sila. Ako gina-request ko dyan, gusto ko ya akong participants mga lalaki. Lalo na kung gina-lecture ko about 9262. Yes. Yan. So sa ating ganito ang mga municipal social welfare and development officers, I think there's a need for us to strengthen siguro ang inyong partnership with our WCPD para sa pag-educate sa ating mga kalalakihan. How I wish makita natin sa ating mga lectures, sa ating mga pulong-pulong, engagement sa community, men are participants so that they will be aware na ining galing trabaho. Kaya base bala sometimes, kami nga kalalakihan, we would think nga ining jutay na pagtapi sa baga or pagkadi sa babae, we might thought it would be normal or it would be acceptable lang or pwede nga i-consider without us realizing nga ining bisan ang pag-look pagkadis sa kababaihan, pagpulo sa nila, pagkadol, or constitutes kinatawag nga violation. Kaya sometimes, like for example na, ining mga simple lang nga mga negligence or omission, ining pagpapaya nila, others might be thinking na normal lang. Pero sa perspective sa layi, this is already violative of a particular right. Inang hindi mo pagsapak sa imong asawa or ang yes, ang hindi mo tagsang jutay nga suporta sa ilang sa inyong pangabuhian. You might be thinking this would be normal because sa imong asawa may araman nga obra, but without you realizing these are already violations of their rights. Yes, tama gid. Ano na iya? Mali na na yung paniniwala, yung sa una, balang hindi nyo kami pagilangkan kay away na yung mag-asawa, no. May ara na kita yan, lagi nga nagapangapin, o pwede makasulod sa sining pag-interview, sining away mag-asawa. Ini nga RA 9262 nga ginatawag natin, or Anti-Violence Against Women and Their Children. For sure, laban ng mga Ilonggos natin, kabalo naman ini, kaya ang iban, nagakalipat lang gid. So, kung gusto nyo pag-give more, mapamatinan, or may baluhan ng inang alagi, PM nyo lang kami, hindi ka mo magkahuya. Kung gusto nyo i-consider secret, confidential lang yung pagkatawo, free lang gid magpangayo sang legal advice sa amon. Kay may-ari man kami diring legal officer diri sa Iloilo Police Provincial Office sa persona ni Police Lieutenant Colonel Sir Dennis Gabrihan. Yes, So, yes. actually natabo ni siya ng mga insidente sang nagligad nga August 6 may natabo nga stabbing incident. Ini lang nga man gusto namon ipaabot sa inyo kay tukan ini mga ininom-inom bala. Kung mag-ininom man lang kamo nga magtugas ang krimen, please lang, hindi na lang kamo mag-inom-inom. Kung may abanta ni bala nga na ano na kamo, tipsy na kamo or na balang do nagalingin na ulo niyo, buli na kamo, tulog na kamo sa inyo balay. Ay ito dili pang pimping, ining pag-inom wala problema. Inom ka muna tayo sa atin ng bala nga ma-satisfy lang inyong craving sa init noon. Ginabawal sa buong ang magpupuntipon, magtagay-tagay.
which usually ini ka mo ni ang rason nga amay mga stamina incident kita despite sa ilas tawag nga ECQ, MCQ because nga you continue to violate. Nanging kampante ka mo nga matray-tagay upo sa inyong mga amigo, sa inyong mga kapamilya dira nga lain nga balay. Tama, kamis nga pamilya sang nagigad kahapon. Tungod lang sa nga binaisay sa gasusanay sa sulod pa ni Malaya, may ara nga magutod nga nag-away, nagtugas ang physical injury. Kaya namunyapin man ang nobyo, amo ni siya nag-inapinay na, nagsinakitay na sila. So please lang no, kasi laban ini nga mga insidente nga nagkalatabok dire, tungod man sang inom-inom. Yes. So for the time being, amo na siya mga impormasyon kag mga balita nga amo natipon para sa subo nga aga. So good morning manda kay Ma'am Karen Alvarezano, kay Ate Karen, kay siyempre minagani ang nagabaligya sinis kay Ma'am Bel Patriars, ang aton nga away PNP PCR. Good morning, good morning. Kag siyempre sa tanan nga 43 naton ka mga police stations, happy morning, happy watching. Halom lang kamo da perme. Sa ating mga OFW, na-remind sa ating mga provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero nga open kami sa whatever request you nga inyo nga pag-himuon to please your family dire now. We are willing with our 43 ka police station to grant your request if you want them to be checked. Basi may mga anak bala gusto ka mo ipalabot, basi dugay na wala ka kontak inyong pamilya, please PM us. Hindi ka mo ya, libre lang na. Wala na bayad. Kay Sir Store Aim kuna, mayong aga mga lodi, stay safe. Halong man sir, halong man. Sa saliwat, amo yan ang inyong programa, ang duo sa IPPO, ang Kape Kag Balitas. Kami ang inyong mga Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria P. UMITEN. Inyo, Mas Saligan.